Magandang araw mga kapodcast. Ito ang So to Speak kung saan ang punot dulo ng bawat usapin ay ating lilinawin. Tuwing Earth Day, paulit-ulit nating naririnig, magtanim ng puno, maglinis ng kapaligiran, magaganda pero sapat ba? Dahil habang tayo abala sa maliit na hakbang o maliliit na hakbang, may mas malalaking desisyon na kailangan gawin sa enerhiya, sa ekonomiya, sa pamahalaan na tahimik ngunit malalim ang epekto sa kinabukasan ng ating inang kalikasan. Kaya ngayong araw, hindi tayo magpapakabait lang. Diretsahan ang usapan, kalikasan ba o kabuhayan? At kailangan ba talaga nating pumili sa dalawa? Kasama natin ngayon mula sa Nuclear Free Bataan Movement, si Ms. Derek Cabe. At mula naman sa Young Bataeños for Environmental Advocacy Network o Young BEAN, si Enrique Beren. Magandang araw sa inyong dalawa. Maraming salamat sa inyong pagsama sa amin. Gandang araw. Gandang araw po. Happy Magandang araw Earth po. Month. Mhm. Magandang Okay. araw. Bago tayo dumiretso sa mas malalaking usapin, mahalagang maintindihan ng ating mga manonood. Bakit ba kayong dalawa ang kasama natin sa talakayang ito? So, gusto ko munang alamin kung ano nga ba ang Nuclear Free Bataan Movement, kailan ito nabuo, at ano ang pangunahing advokasya ninyo, Miss Derek? Ayun, maraming salamat sa pag-imbita muna sa atin dito sa isang mahalagang podcast na ito kasi Earth Month nga ngayon. Yung Nuclear Free Bataan Movement ay isa po itong people-based organization at network ng mga iba't ibang sektor sa lalawigan ng Bataan na merong advokasya tungkol sa pag-oppose at pagkampanya laban sa mga dirty, tinatawag po naming dirty o marumi at mapanganib, harmful na sources of energy, kagaya ng fossil fuel at saka ng nuclear energy. Kasi sabi natin meron namang mas malinis, mas sustainable na sources of energy. At ang NFBM po ay nagsimula bilang isang kampanya noong 1980s nung itinatayo po yung Bataan Nuclear Power Plant. So dito nagsimula yung pagsama-sama ng mga iba't ibang sektor sa lalawigan ng Bataan at hanggang sa buong bansa. Nag-a-advocate ng hindi pagpayag doon sa itinayong Bataan Nuclear Power Plant. At simula po noon ay naging isang mas malawak na network na itong NFPM dahil hindi na lamang po yung Bataan Nuclear Power Plant ang ating kinakampanya ngayon na wag mapaandar, kundi yung mga dirty sources of energy like coal-fired power plants. At nag-a-advocate po tayo ng isang mas malinis na sustainable sources of energy para sa sustainable na future natin. Kaya po nag-a-advocate din tayo ng climate justice na sinasabi natin. So yun Hmm. po in summary, Oo. NFPM. Oo. Familiar din ako kasi sa nuclear Mhm. free Bataan movement, no? Mhm. Kasi naging bahagi din ako ng kilusang Yes. Mhm. kabataan noong 1980s na Mhm. talagang nagkampanya laban sa dambuhala ng Morong. Pero pwede ba ako magtanong sa iyo ng personal question kung bakit, Mhm. paano ka naging bahagi ng laban na yan? Meron ba kayong particular na karanasan sa Bataan na nagpatibay ng inyong paninindigan laban sa dambuhala ng Morong na tinatawag o yung nuclear power plant sa Morong, Bataan? Malalaman ko yung tungkol sa sa Bataan Nuclear Power Plant kasi nung naging estudyante na ako at doon ako masisimulang ma-involve sa mga usapin ng um, kampanya laban sa mga mapanirang sources of energy. Kasi nung college ako, nangangampanya na kami sa school laban naman sa coal-fired power plants. At Mm-mm. makukonekta itong Bataan kasi Sambales ako noon eh. So, Mm. makukonekta itong Bataan kasi magkahalintulad yung kampanya na laban sa mga mapanganib na sources ng energy. Itong maigting itong Bataan Nuclear Power Plant kasi usapin pa lang nung
kwento nung mga nakakwentuhan na namin na mga na-involve, kagaya nga ninyo, kagaya ng ibang mga taga-Bataan na um, panahon ng martial law, yung maraming mga naging biktima dito ng human rights violations. Kaya dahil simpleng tumututol sila dito sa planta, dahil ang planta ay makapanganib sa paniniwalang ito ay malapit sa fault line at saka yung sinasabi nila na halos nakaupo ito sa uh, inactive na volcano. Yung mount natin kasi ay isang caldera forming mountains na sinasabi nila na inactive. So napakamapanganib. Bukod pa doon sa immediate effect na kung saan naapektuhan ng mga mangingisda na tinanggalan ng fishing grounds. Kaya kumbaga may kaugnayan din ito doon sa violations doon sa economic livelihood. Magkaroon ng pagkakataon para mangisda ang mga mangisda at yung kwento na natuyuan daw, may pagkakataon daw na ang irrigation sa isang bahagi ng farmland ng Morong ay natuyuan dahil nga parang nahigop nung BNPP nung ito ay tinetest run. So yung mga ganong klase ng istorya ng mga nakakwentuhan namin na taga Morong ay isa sa mga maigting na mga karanasan na kung bakit ayaw talaga o bakit mula noon hanggang sa ngayon tinututulan yung Bataan Nuclear Power Plant. Okay. Kaya yun yung mga nagpaigting. Napakatagal na pala ng inyong organisasyon at maging ang iyong involvement dito sa laban na ito, no? Welcome to So to Speak and CLTV 36, Enrique. Ano naman ang Young Bean? Sino ang bumubuo nito at ano ang layunin ninyo bilang youth organization? Ang Young Bin po ay Young Bataeños for Environmental Advocacy Network. Isa po siyang people's organization dito po sa Bataan. Pang-probinsya po ang level po ng organization namin at composed po kami ng mga kabataan mula sa mga paaralan, high school, college, and universities, and also mga community youth po. Kasama po namin sila sa advocacy po namin sa environment, particularly po sa climate justice, no, paghingi po natin ng accountability, hustisya sa nangyayari po na climate crisis na ang pangunahin pong vulnerable o naapektuhan ay ang mga komunidad, no? Lalo na po syempre ang mga kabataan. So composed po kasi kami ng mga kabataan na nakatira po malapit po talaga sa coal-fired power plant, kaya danas na danas po nila yung problema po na dinudulot ng mga proyektong tulad nito. Mga kabataan po na mga mangingisda, no, nakasama po ng mga magulang nila ay naapektuhan po ng napakadami, no, malawak na mga reklamasyon, no, na nagaganap po sa mga baybayin po dito sa Bataan. So kami po ay naitayo noong 2017. So I guess relatively new po, no, compare po sa Nuclear Free Bataan movement. 2017 po, no, 9 years ago, binuo po siya ng mga indigenous people, mga tao po sa church, and also mga students po from PUP at mga community po dito po sa Bataan, na nakikita po kasi namin na kapag hindi po natin kinampanya o wala po tayong ginawa patungkol po sa usapin po ng kalikasan, yung kinabukasan po namin at ng mga susunod pa po yung malaki po yung maapektuhan. Ngayon naman, para lang sa kabatiran ng ating mga tagapanood, so how do you position your organization? Masasabi ba natin na mga aktivista kayo at kritiko ng mga industriya na involved sa dirty energy, at saka kayo ba ay talagang nagbabantay sa kanila every step of the way, tinitignan ninyo kung nakakapinsala ang kanilang ginagawa? Please tell us. Siguro sa definition, yung mga ng taong bayan, yung nakikita nila laging umu-oppose, tumututol sa mga proyekto na may kinalaman sa pagkawasak ng ating kalikasan. Kaya naka-shoot kami doon sa sinasabi nilang aktivista. Pero para sa amin, kami po ay mga environmental advocates, mga
life activist na sinasabi. Dahil para sa amin, kagaya nga nung kwento, yung title natin, yung kalikasan ba o kabuhayan? Kasi ang sa amin, ang framing talaga natin dapat ay yung kabuhayan natin nanggagaling sa kalikasan. Kaya bakit natin sisirain yung kalikasan? Nandun talaga yung issue talaga doon, na para bang magkalaban at kalaban natin ang kalikasan. Wala pong maunlad na bayan sa isang patay na planeta o sa wasak na kalikasan. Kaya po napakahalaga na, although mahalaga na umunlad ang ating bansa, umunlad ang ating communities, umunlad ang ating ekonomiya, pero kailangan nating i-consider yung ating kalikasan kasi ito talaga yung nagbibigay sa atin ng kaunlaran. Wag nating ituring na kalaban ang ating kalikasan. Kaya for that, kung may mga proyektong destructive na kung saan ay kagaya halimbawa ng fossil fuels, no? Marami naman na pong sulatin at ni-release na mga reports kaugnay sa coal plants na pinaka-main culprit bakit meron tayong global warming sa ngayon. Kaya po yung bukod pa doon sa tinatawag nating mga immediate harms na dinudulot nito sa communities, kagaya ng pagpapalaya sa mga communities, pagpatay sa marine lives natin o yung ating mga karagatan nasisira at yung ating mga halaman ay nawawasak, mga punong kahoy nawawasak. Kami po ay tumututok doon kasi hindi po to consistent doon sa sinasabi nating caretaker tayo ng ating kalikasan. Ika nga po noon ni Pope Francis, yung Laudato Si, na we care for our common home. Di po ba? Kaya kailangan pangalagaan natin ito. At meron naman pong mga alternatives na pwede na tayong umunlad, pwede tayong magkaroon ng kabuhayan nang hindi natin minawasak ang ating kalikasan. So to speak. So to speak. Enrique, bilang isang kabataan, siguro napapansin mo at meron ka ring karanasan na kapag Earth Day o Earth Month, panay na yung panawagan, aligaga na yung mga educators sa mga paaralan at iba pa na mga advocates sa tree planting, clean up drives. Ano pagkakaiba ng inyong organization na Young Bean doon sa mga ang pangunahing kaabalahan kapag Earth Month ay tree planting at clean up drives? Ayan, totoo po yun, no? Lalo ngayong April, kasabay po ng mga isinasagawa po syempre nating mga aktibidad ay yung kahalagahan po na maipaliwanag po natin lalo na sa mga kabataan yung halaga po ng araw po na ito, no? O buong buwan po ng April ay Earth Month na kinikilala po natin syempre yung kahalagahan po nung lahat po tayo ay parte nung pangangalaga sa ating kalikasan. At sa tanong po siguro na ano po yung kaibahan po namin, ipinapaliwanag po namin parate na ito pong problema natin sa kalikasan ay hindi lang po simpleng problema. Ito po ay kumbaga systemic na problema na kailangan po natin putulin, no? Kumbaga po sa puno, kung tayo ay magmamangrove planting lang at magko-coastal clean up, nang iyon lang po, hindi po natin mareresolba yung climate crisis or yung pero dapat bilang mga organization tulad po ng Young Bean at kasama po yung NFBM, nakatingin po tayo na yung problema po natin na ito ay dahil sa profit-driven na sistema kung saan ang mundo ay nakatingin po sa development na hindi isinasama ang development na may pagtingin sa kahalagahan ng kalikasan. Dapat kapag tayo ay nakatingin sa kalikasan, nakikita natin na yung sustainability, na hindi lang tayo yung gagamit nito, no? Darating yung time na hindi na po tayo bata o mawawala tayo sa mundo. Dapat nakikita natin na meron pang mga susunod na henerasyon na mahalagang makakita yung nakikita po natin ngayon. Miss Derek, ano ba yung dapat na maintindihan ng publiko, yung ordinaryong tao,
tungkol sa climate crisis. Kasi madalas naririnig natin, economic crisis, di ba? Yeah. Mhm. Lalong-lalo na ngayon, sa panahon ngayon. Oil crisis, mga ganyan. Pero hindi madalas na naririnig ang terminong climate crisis. Marami din pa talaga ang hindi pa masyadong aware o naiintindihan yung tungkol sa climate crisis. Siyempre ito ay climate change, yung sinasabi natin mula doon sa salitang o sa concept o sa pangyayari na tayo ay nasa estado na ng climate change at nararamdaman na natin ang epekto. So ano yung epekto? Ito yung nararamdaman natin ngayon. May tinatayang super El Nino na sinasabi. Oo. Sobrang init na parang lagi kang nilalagnat, ano? Mhm. So, yun Grabe, yung grabe. yung Oo. temperatura natin na may imagine mo ba dati ba nagkakaroon ng dismissal ng klase dahil sa mainit? Wala namang ganun dati, di ba? Ngayon mas kapag katag-ulan naman, ano mo na sobrang lakas ng mga baha, lakas ng mga bagyo. Dati-rati, ano lang, signal number 3 lang. Imagine mo ba na hanggang typhoon signal number 5 o category 5 ang mga signal ng bagyo na nagdudulot ng matinding lakas ng ulan na saan gaya nung nakaraang taon, nung November, 6 na bagyo o 2 bagyo sa loob ng 1 linggo. Ito nga daw, tag-araw, meron ng paparating na mga Yes. bagyo. Oo. Tama. Itong sa Super El Nino, sinasabi nila, nasa El Nino ka, sabi ng Pag-asa, yung ng NOAA, nag-project na rin sila ngayon na while nasa Super El Nino tayo, may malalakas na paparating na bagyo. Parang hindi mo na maintindihan. So, ang sinasabi nating climate crisis ay ito yun. Ito yung, kumbaga, para lang maintindihan ng ating mamamayan, yung krisis sa klima, hindi na siya predictable. Hindi na natin siya nape-predict. Kaya po pwedeng wasak na weather pattern, wasak na temperature, yun yung dinedescribe na climate crisis. So, ang tanong dito, paano nangyari ito? Bakit nagkaroon ng krisis sa klima? So, ang immediate na maiintindihan natin dyan ay yun nga na sinasabing sobrang pag-init ng mundo dahil doon sa sinasabing mga man-made na activities. Yung sinasabi na dahil sa gawa ng tao. At isang culprit dito, pinaka-main culprit dito, ay yung matinding pagsusunog, yung burning ng fossil fuel. At isa dyan yung coal plant. Kaya nagmilika ng matinding pag-init sa ating planeta. At kung sa simpleng magsasaka at sa simpleng mangingisda, ang magsasaka, nahihirapan sila ngayon sa kanilang pananim. Kasi nga, yung tagtuyot, sobrang tagtuyot. Halos wala na talaga silang mapakinabangan. Yung sa mga mangingisda, hirap na hirap din silang manghuli ng isda sa ngayon dahil sa usapin ng pagbagyo, talagang weeks ang bagyo. Sobrang tindi ng mga lakas ng alon at yung pagkatuyo o pagkawasak ng mga corals na kung saan nagkakaroon dito nandito ang mga isda. So, ito yung dinedescribe na epekto ng climate crisis. Enrique, nabanggit mo kasi kanina, systemic ka mo. So, ang problema ay nasa sistema, no? Kung sistema siya, at sinasabi naman ni Miss Derek na man-made, ibig sabihin, yung problema ay kagagawan ng tao. Kasi syempre, yung natural na parang ang una mong maiisip, ano naman ang kinalaman ng tao sa climate, di ba? Parang, yan ba mapipigilan mo? Yan ba mare-reverse mo? Ayun. So, ayun nga binanggit po natin, Miss Sonia, na systemic po yung problema. No? At yung sistema na ito ay ang tao ang pangunahin at talagang numero unong dahilan. No? Yung mga decisions na ginawa sa past. Particularly siguro po bilang mga Pilipino, no, sa amin lagi namin pong ipinapaliwanag na mahalaga po yung individual na actions, no, kung paano natin ginagamit yung
mga resources natin, no? Kung paano tayo bibili ng produkto, sa mga plastic bags, and all. Pero mas malaki sa atin yung collective na efforts dapat na makita ng lahat na itong problema na nakikita natin ngayon ay dinulot to ng mga desisyon ng mga bansa, no? Lalo na ng mga nasa Global North. Kasi Mhm. po, kung titignan po natin sa contribution ng carbon, no, yung naging dahilan ng climate crisis, napakaliit po ng contribution ng Pilipinas. Ang kalakhan po dyan ay yung mga nag-develop na mga bansa tulad ng Amerika, ng China, ng Russia, at mga bansa po sa Europe. At hanggang sa kasulukuyan, hindi po sila tumitigil. No, kaya po kami, lagi po naming sinasabi na kailangan po natin kumilos at kailangan po nating maningil. No? At dapat sama-sama tayong sinasabi na ito'y problema na kinreate nyo, no? Yung climate crisis, at hanggang sa kasulukuyan ay hindi pa rin kayo tumitigil sa patuloy na pagsira ng ating mundo, at ang Pilipinas at mga kabataan tulad po namin ang humaharap po nung napakalaking problema na patuloy na pinapalala, no, Mhm. nitong mga global leaders po, no, sa ibang bansa. Kaya sa amin, siguro po, ano bang magagawa natin? Syempre, kailangan po natin talagang mag-invest sa patuloy na awareness ng mga tao patungkol sa ano po yung nangyayari ngayon. At ito'y hindi lang usapin ng iilan, no? Hindi po dapat usapin lang ito ng sektor ng kabataan, no, o sektor ng kababaihan o ng mga environmental organizations tulad po namin. Ito po yung usapin ng lahat. Oh. Kasi sabi nga po natin, ano, 'di ba, isa lang po ang ating planeta. At kapag ka ito po ay tuluyan nasira, wala pong exempted. Kung titignan natin sa maliit na example, ang nangyari po sa Yolanda, no, sa yung Super Typhoon Yolanda, wala naman pong na-exempt doon eh, 'di ba po? Halos lahat ng tao doon ay na-wipe out. Kaya pagdating po sa climate crisis, ikaw man po ay mabuti, ikaw man po ay patuloy na sumisira ng kalikasan, lahat po tayo ay apektado. Ayun nga po yung nakakalungkot ni Sonia eh. Naglabas na po yung mga scientists natin, particularly yung Intergovernmental Panel on Climate Change. Ito po yung mga Mhm. scientists na nag-aaral tungkol sa climate change na by 2030, no, 4 years na lang po yun, sinasabi nila na irreversible na daw po yung epekto ng climate change kapag wala daw po tayong ginawa. Kaya kung yung mga nararanasan po nating matitinding mga bagyo, tagtuyot, no, yung pagtaas ng level ng temperatura at ng tubig, hindi na daw po yun mababalik sa dati. At i-intensify pa ito lalo. Mhm. Kaya sa amin po, actually bilang kabataan, nakaka-anxious eh. Kasi po, mas Totoo. mahaba pa yung panahon na meron po kami sa mundo, no? At kung hindi natin to magagawa ng paraan sa kasalukuyan, so mas mahaba po yung panahon ng pagdurusa natin. Tama, oo. Kanya talagang kung tutuusin, itong ganitong problema talagang nasa balikat ninyong kabataan. Kasi kayo ang magmamana ng mundong ito eh. Eh kami papalipas na, of course, ang laki ng contribution namin sa nangyari, no? Kaming mga matatanda. Nabanggit mo kanina, Miss Derek, na nagsimula kang mamulat dun sa nung estudyante ka at kayo ay nagkaroon ng parang ah, immersion sa Mhm. paglaban sa coal plant sa Zambales. Mhm. Kumusta na yun? Kasi ang haba na rin ang ng laban ng mga mamamayan, no, Mhm. sa inyong lugar, both Zambales at Bataan, dito sa Central Luzon in general, laban sa coal plant. Kumusta na? At ano ang nakita ninyong naging epekto ng coal plant sa buhay ng mga mamamayan? Kasi sabi nila noon, pati na rin sa nuclear yan, pati na nga sa pagmimina, di ba? May mga development o pangkabuhayan showcase na dala-dala yung mga plantang iyan. Oo. Uunlad ang community kapag yan ay naitayo. Mhm. So, ano yung mga kwento na meron ka kaugnay ng naging epekto o estado ngayon ng coal plant? Yung Masindok,
isa na yan sa pinakamatanda, pangalawa yan sa matandang coal plant eh. At nung estudyante pa ako, yan nga yung tinututulan namin. Pero nung bata pa ako, nung estudyante pa ako, ang dahilan pa ng pagtutol ko nun kasi sentimental dahil biruin mo yung mga century-old na mangga, Oo mango nga, trees ay tama. Naalala puputulin. ko. Naalala ko, century-old Oo, mango. century Oo, old. oo. Eh, napakatamis ng mangga. Ay, Nung nag-immersion talaga. kami ron, ang sarap ng mangga. So, parang sentimental yung Ako talagang nga, kahit ano. malayo, sumasama ako sa pagkilo. Oo, dahil sa Oo. mangga. Tama, tama, Lison. Eh, Oo, grabe ang sarap ng mangga sa oo, Masinloc. Talagang tama. Oo. exporter siya ng high quality mangoes eh. Tapos puputulin mo lang. No? Ano ang kapalit? No? Kumbaga, anong kapalit mo? At tama tayo. Ay, ito ay isang masaklap na kasaysayan pero validated lahat ng mga sinabi natin noon na anong klaseng pag-unlad, anong kapalit. Kumbaga, sinasakripisyo natin yung ano yung meron tayo ngayon na hindi man mayaman pero masagana sa likas na yaman ng ating lugar. Ganon din dito sa Bataan. Dati-rati ay maraming source ng kabuhayan. Yung usapin pa lang ng mga seashells, yung mga talaba, yung aruset na nalaman ko na nga lang itong yung Mariveles pala ay source ng laksa-laksang mga gulaman, yung seaweeds na kinakain. Dito talaga nanggagaling lahat yun. Pero ngayon wala na lahat yun. Wala na lahat. Pati yung mga kababaihan na nagkukwento na namumulot sila ng mga ganon sa baybay dagat lang at yung mga namamana, wala na lahat yun. Ito yung mga nawala no, nang itinayo yung mga plantang ito na kabalintunaan, kabaligtaran ng mga ipinangako na noon nung itinatayo pa lang ito. Kaya kumbaga, somehow, nasabi natin na ito na nga ba, ito na, kumbaga parang sabi na sa inyo eh, hindi totoo, sinungaling ang lahat ng mga pinangako ninyo noon. At ano ngayon ang karanasan ng mga tao ngayon? Ngayon, napakatindi ng polusyon. Napakalaki dahil sa polusyon na ini-emit pa lang sa araw-araw, 24/7 nag-ooperate ang planta, napakaraming may mga problema sa upper respiratory infection, sa sakit sa baga. In fact, dito sa Bataan may mga members kami na namatay na dahil sa usapin ng persistent na pneumonia, upper respiratory infection. At bukod pa dyan yung mga sakit sa balat. No? Pinatutunayan din ito ng mga reports sa health no, na ang pinaka number one morbidity no, case ay yung upper respiratory infection. No? So, isa yon sa mga naging problema ngayon na resulta nitong mga pagtayo ng mga plantang ito. Pangalawa na lang ay yung pagkawasak na rin ng kanilang kalikasan. Yung usapin ng pagkatuyot ng mga dati may mga free flows, may mga spring waters. Ngayon wala na. Wala na silang makuhang free flows. Dati hindi mo kailangan bumili ng tubig para sa domestic use. Ngayon kailangan mong bumili. Kailangan mong mag-antay ng madaling araw para sa rasyon ng tubig. Anong klaseng kahirapan yun? At yung usapin nga ng fishing grounds na tinanggal doon ng mga mangingisda kasi kailangan nila ng expansion. Maraming usapin, maraming basic, fundamental na sa pamumuhay ng tao para mabuhay ng may dignidad ang nawala dahil lamang sa ito. Sino yung nakinabang? Yun yung pinakamasaklap. Hindi nakinabang ang mga communities na ano na yung mga host communities. Pero samantala, yung mga kumpanya, yung mga corporations na may-ari ng planta, sila yung kumikita ng limpak-limpak na salapi. Kaya sino yung sinasakripisyo? Ito po yung dito nagkakaroon ng problema. Kaya kanina yung sinasabi natin bakit sistema, yung sistema na sinasabing pagtingin natin sa konsepto ng model na pag-unlad, ano ba yung model natin ng economic prosperity? Ito yung prosperity na kung saan ay nakakonekta o nakatuntong doon sa
profit, no? Nakatuntong sa kita, yung pagkamal ng kita na ang pakinabang ay sa mga yung sa maliit na porsyento lamang ng ating mamamayan na tinatawag nating korporasyon, mga kapitalista, no? Kaya yung sinasabi nating capitalist system, ito yung may malaki talagang problema. Kasi pinaprioritize nito ang kita over sa kalikasan, over sa rights at welfare ng mamamayan. Oo, nabasa ko sa statement ninyo, Enrique, na laban kayo sa coal at nakahanda kayo na ibigay ang yung kakayanin ninyo bilang mga kabataan para ipatigil ito o tanggalin itong mga coal plants na ito, no? Hindi lang sa inyong lugar kundi pati na sa ibang mga komunidad sa Pilipinas. Pero saan makukuha ng sapat at stable na kuryente yung bansa natin kapag tinanggal natin ang coal ngayon? Feasible ba yan base sa inyong mga pag-aaral, Enrique? Yes po, Miss Sonia, no, firm po kami na gusto po namin na tanggalin ang coal-fired power plant dito sa specifically sa Bataan, no, kung saan po kami nakatira. Kasi kitang-kita po namin yung napakalala pong problemang idinudulot nito sa aming mga komunidad. Actually, pag pupunta po kayo sa community po kung saan po kami nakatira, marami po sa mga kabataan sa amin ay makikita niyo po yung mga skin rashes. Tapos maaamoy niyo po mismo yung sulasok ng amoy na nanggagaling sa planta, no? At nagkikwento lagi yung mga kasama namin na bawal ka pong magsampay sa labas kasi kakatihin ka, no? At bukod doon yung syempre yung effect nito sa hanap buhay po ng mga mangingisda, no? At even mga farmers po doon sa malapit sa lugar. Kaya lagi namin ikinukwento, no, itong problema na dinudulot nito. Sa tanong po na meron bang alternative? Opo naman siyempre kasi pinapatunayan naman din po ito ng siyensya na marami po tayong alternative na pwede po natin magamit, no? Tulad po siyempre ngayon sa Pilipinas napakainit, no? Tayo po ay blessed actually na nakararanas po tayo ng 12 hours ng sunlight, no? At hindi lang basta-basta sunlight, ito'y napakatinding sunlight at kung ito po i-access natin, no, gagamitin natin at ma-generate into energy, so malaking magagamit po nating electricity. Meron din po tayong bulkan dito sa Bataan, kung tulad po ng nabanggit ni Ate Derek, no, meron po tayong Mount Native, no, at kung sa buong Pilipinas parte po tayo ng Pacific Ring of Fire. So actually, bago pa pumasok ang panahon ng coal, ay nagsusupply pa po tayo ng renewable energy sa ibang mga bansa dahil po sa meron tayong geothermal specific na pinagkukuha na ng energy. At sinasabi rin po sa study, no, dito po sa renewable energy track na ang Pilipinas alongside with Indonesia ay meron pong highest concentration of geothermal, no? Sa buong Asia actually. Third largest installed geothermal power capacity at 1,918 megawatts, coming a close second behind United States. No, at sinasabi din na ayun po, bukod sa solar, geothermal, may wind at tidal na pwede po natin pagkuhanan ng enerhiya. At siguro po, ang nakikita po naming problema, kahit ito po sinasabi na ng datos, ay yung political will. No? Kasi po, alam po natin sa Pilipinas na ang energy ay business. No? Ito po ay, kumbaga, pinagkakakitaan. Kasi po, ang Bataan po, Miss Sonia, ay isa po no, talaga sa pinagkukuhanan niya ng kanyang funds, itong mga coal-fired power plant. Actually, ang Limay po, kung saan po ako nakatira, ay laging pang-una o pangalawang pinakamayamang munisipalidad dito sa buong Pilipinas dahil po sa mga industries na ito. Pero, in reality, sa grounds po, makikita nyo na hindi po to nararamdaman, no, ng mga ordinaryong mamamayan tulad po namin. Maaring ito po'y datos, pero ang tanong, sino po talaga yung nakikinabang?
No, Okay. kasi po kami lagi namin sinasabi na kung ito'y para talaga sa tao, no, ito po'y hindi po dapat nakakasagka sa karapatan. Well said, Enrique. Ngayon naman, Miss Derek, kung kayo ay tumututol, meron din naman tumututol sa inyong pagtutol. Okay? Tama. Kasi merong mga advocates naman, halimbawa, ng nuclear energy. Kasi ang Oo. sabi nila, kung ayaw ng mga environmentalists ng coal, okay, sige, go ahead. Kami rin, ayaw namin, sabi nila. Pero kailangan magtayo tayo ng nuclear power plants kasi ito yung parte ng solusyon. Pero kayo naman, ayaw nyo ng coal, ayaw nyo rin yun ng nuclear. So nagagalit nga sa inyo yung mga nuclear energy advocates. Ang sabi nila, ano ang gusto ninyong mangyari? Meron ba Oo. kayong immediate, practical na alternatibo? Pinag-aralan nyo ba yan? O kayo ay talaga na lang nakahiligan ninyo ang pagtutol sa kahit na anong developmental plans na iharap ng industriya o ng gobyerno? Oo, talagang yan talaga yung laging sinasabi sa amin. Una kasi hindi kami naniniwala na nuclear ang solusyon para sa fossil fuel. Parang ano yan eh, it's between the devil and the deep blue sea, no? Parang kumbaga, ano ba ang choice yun? Wala talagang choice, no? Yung nuclear energy ay bakit hindi kami ayaw namin, tinututunan namin. Una kasi, ayaw natin sa marumi, pero ang nuclear ay mapanganib, very harmful. Napakadami na nating patunay, yung mga experiences ng malalaking bansa pa, mga mayayamang bansa na hindi na-handle, hindi na-manage yung usapin ng nuclear disaster na naganap sa kanilang bayan. Fukushima, malaking lesson dapat ang makuha natin dyan sa Japan. Yung Chernobyl, yung 3 Mile Island, at marami pa. Sabi nga dun sa nabasa ko, nasa around 400 na mga nuclear issues. Hindi lang yun ibinabalita. No? Kasi ang kagaya ng binanggit ni Enrique, ang usapin ng kuryente ay usapin ng negosyo. Kumbaga, mahirap na magkaroon ng masamang balita kung ang negosyo mo ay kaunay doon kasi bad ano yun, publicity yun. So, unang-unang malaki naming problema sa nuclear ay delikado, no? Isa pa rin siya sa pinaka hazardous, no, na technology na ever invented, no, kaugnay sa energy production. Kaya yung usapin ng nuclear waste, hindi pa rin yun nagagawa ng paraan. At kahit dito sa Pilipinas, dahil nag-venture na tayo ngayon sa nuclear energy, yung option natin, ipinasok na natin sa Philippine Energy Plan natin. By 2030, tinatarget ng ating Energy Department at ng bansa na meron na tayong umaandar na nuclear energy plant, no, dito sa Pilipinas. Pero kahit na may ganong plano, nasaan itatapon yung waste, no? Paano i-handle ang waste ng nuclear? Kaya, kumbaga, ang waste hindi lang naman yan parang simpleng basura na ilalagay mo lang sa tabi, no? Ang waste ng nuclear ay napakatindi ng harm na pwedeng mangyari. Generation to generation ang pwedeng maging epekto. Kaya hindi siya very good alternative. Hindi siya alternative. Considering sa Pilipinas palang baha, bagyo, isa tayong frequent na dinadalaw ng mga disasters. Ito nga hindi natin na ma-manage eh. Ito nga yung lagi namin tinatanong sa kanila, paano natin ma-manage ang isa pang malaking nuclear disaster kung mangyari man sa atin? Di ba? Pangalawa, yung usapin ng traffic, hindi natin ma-solve. Ito pang nuclear issue, challenges. Kaya napakadami nating issue na hindi nasasagot. Kung sa usapin naman ng PNPP, hindi naman natin tayo basta lang tumututol. Lahat po ng ating tinututulan at batay batayan ng ating pagtutol ay merong binack up na mga ebidensya. Kaya po, kumbaga, sinasabi pa rin natin ay
meron tayong mas sustainable alternatibo. Ito yung renewable na binanggit na ni Enrique noong panahon ng 1970s. Tayo pa nga yung nag-e-export ng energy from our geothermal and hydrothermal eh. Kumbaga, mayaman tayo, tayo ay biniyayaan ng napakaraming natural resources, ba't hindi natin i-harness ito? Ito yung gusto natin. Yung nuclear, wala tayong source ng uranium. I-import pa rin natin yun. Ngayon, may crisis sa oil. Nagkakaproblema tayo kasi yung ini-import natin lahat ng yan, kaya may problema tayo. Ngayon, mag-i-import pa rin tayo ng uranium. So, napakalaking problema sa atin kung dito tayo pupunta. So to speak. So to speak. Ngayon naman, pumunta na tayo dun sa last segment kasi meron tayo ditong quick takes. No? Sagutin lang nyo to ng maikli at direkta. So, salitan na lang, no? Parang summary na kasi to nung pinag-usapan natin. Kung coal, phase out now or gradual transition? Enrique. Phase out now. Ms. Derek, nuclear energy, solution o danger? Danger. Renewable energy, ready na ba tayo o hindi pa, Enrique? Ready na po, ni Sonia. Sino ang hindi ready? Ms. Yung Derek? nalulungkulan po. Mga nalulung- So, ang mamamayan ready na for renewable energy. Pero ang tingin ninyo, ang gobyerno hindi ready. Kasi bakit hindi ready sa renewable? Kasi ang daming problema. Like halimbawa, yung mga permitting stage, ang tagal-tagal, resources, no, yung bottlenecks, ang daming bottlenecks. Kung renewable lang, magtutuon tayo ng pansin, kayang-kaya natin. Ang problema pagdating sa logistics, yung sa funds, and political will, nandun. Okay. Sige. Ano naman ang tingin ninyo sa corporations, Enrique? Partner ba sila o bahagi sila ng problema, kundi man sila ang problema? Problem, but Mm. can also be partner. Kung gugustuhin nila. Okay. Ang Miss Derek, ano naman ang assessment mo sa gobyerno natin? Weak or complicit? Mahina lang ba talaga o complicit? Parang mas masasabi natin nagpapagamit sila o nagiging bahagi sila ng mga tagapagdala ng maling mga pananaw at plano. Ako kasi, Miss Son, naniniwala ako sa corporate culture eh. Kaya kumbaga, minsan, wala talagang wala talaga yung interest at yung kanilang stake ay wala talaga sa mamamayan. Kaya Okay. yun, complicit, mas malamang sa complicit. Okay. Enrique, activism, necessary or disruptive? For us po, necessary ang activism. Dahil ngayon kailangan natin magsalita, lalo na sa lahat ng mga nalalaman natin no, patungkol sa nagaganap na po. Tama. Lalo na sa nangyayari ngayon, sa politika. Okay. Climate anxiety. Valid ba ito o exaggerated, Ms. Derek? Valid po yun, kasi at the rate things are going right now, lalo na sa climate impacts, nakaka-anxiety po talaga yun. Tapos yung gobyerno natin ay parang hindi pa, wala sa perspective, wala sa context ng crisis, nakaka-anxiety. Maraming salamat sa inyong dalawa. So ngayong Earth Month, sabi nga ni Ms. Derek, hindi sapat ang pagiging concern. Habang tayo'y nagtatanim ng puno, may mga desisyong patuloy na sumisira sa kagubatan. Habang tayo'y naglilinis ng estero, may sistemang patuloy na nagpaparumi nito. Pero hindi rin sapat ang pagtutol kung wala namang malinaw na alternatiba. Sinabi ni Ms. Derek at ni Enrique na merong malinaw na alternatiba kung bubuksan lang natin ang ating mata at isip
at hindi magiging complicit ang pamahalaan sa mga maling plano. Kaya siguro ang tunay na laban ay hindi lang para sa kalikasan, kundi para sa isang uri ng kaunlaran na hindi kailangang pumili sa pagitan ng buhay at kabuhayan. Si Miss Derek na ang nagsabi, kung sa kalikasan ang gagalingan ang ating kabuhayan, bakit natin ito sisirain? Hindi ba? Tama, may logic, ang linaw. Ito po ang so to speak kung saan ang punot dulo ng bawat usapin ay ating lilinawin. Magandang araw po at maraming salamat sa inyo, Miss Derek at Enrique. Maraming salamat po. Salamat po. Sa pangbayan, balitang napapanahon, mga isyu sa lipunan, sabay nating tutukton.